Sila rin. Talaga Pilipinas. Judging by the age of may diabetes. Sa kakakain nila ng madami.
Ito. Sir, sino lagi Ares. Clear na yung tanong eh. Kapag mo clear na yung tanong eh. Ako daw sa nakapasok.
Kayo na din. Uwi na ako. Uwi na ako. Sama ko kaya sa video. Right? Mabubul sa rin yung sweet. Sama natin sa video. Sama natin sa video. Alangan niya mo siya, kaya pagkakay ko ng Roberto.
Ayos na, Raya, trabaho po tayo. Bakit na Raya, nabati po tayo? Yung alternative route. Wala na, dyan lang talaga.
kami nandito. Ang gamitan mo. Wala yung battery yan. Hindi ka naman. Bakit kakain tayo? Pagkain na nga balito. Di ba guys, ng ato? Oh, sige. Uwi na. Uwi ka na? Uwi na daw. Uwi ka? Mag-ayos kami ng ato. Mag-ayos kami ng ato. Uwi ka na nga. Parati ng radyo. Ito humaba. Hindi ka tumingi. Nano? Dito sa next position para may liwanag. Kaya ka na? Dahil nga kayo. Sorry. Lagi na kasi ng white cake. Mamanggakan eh. Ay, matubig eh. Ayaw paawat ah. Kinain na ko. Sama. Hindi. Sama. Sama.
Pinirami ko ang grasya, ipinuot si Kema, nakakarig sa bilang babae, at ngunit panamanin ko maligad siyang po Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, iginuot si Kema, luwan ka karig sa bilang babae, at muwan niya panamanin ko maligad siyang mo Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. I Kristo, may mapamingkuya para kay katamo ang gaking kamatayan. Ang dating kamatayan ng aking krus. Ito na ang kala ko, may misteryos kingdom ko.